for build natin. Wala tayong budget pang CNC block eh. Tapos 57mm bore, steel bore lang at dome piston. May dalawang gasket. Yung pin, tapos mga piston ring, may lock din na kasama. Tapos ito yung dome piston natin. Pitsbike racing valve springs. Stage 2 Pitsbike camshaft for wave 125 and XRM 125. Pitsbike din na Flatside 30mm carb. May mga fuel hose at clamps para sa manifold. Ito, kinakabit na yung mga piston ring sa bagong piston natin. Papasok na yung Pitsbike bore kit natin.
nasalpak na yung isang valve springs. Yung isa naman, sabi ni kuya sobrang tigas daw pag racing valve springs. Nahirapan siyang magkabit. Ito na pala yung camshaft natin na stage 2. Stock valves lang pala yung gagamitin natin. Yung luma, may pin yun dito, yung pin kailangan. Okay na, nasalpak na yung cylinder head natin na pinort and polish pala. Check nyo yung last upload natin para makita kung paano natin pinort.
Kaliwa natin lalagay kasi parang common masyado pag kanan yung carb. Para sa akin lang own taste ko. na flatside carb natin. Nakabit lang yung throttle cable. Streetbike muna sa ngayon. Sa next uploads kakabit na natin yung AUN pipe natin. May inaantay lang tayo na pyesa para makabit na. Stock CDI at stock na ignition coil muna tayo ngayon, pero papalitan din natin yan